alamin natin kung ano yung mga dapat ninyong gawin kung kayo ay interested na mag-exam para sa agricultural test for specified skilled worker dito sa Japan. So yung mga farmers or yung may mga knowledge about sa agriculture or may skill sa agriculture, kailan bang exam, ano yung preparations na dapat nyong gawin? Alamin natin sa video na to kaya panoorin natin ito. Hi guys, this is Alan. Welcome back to this channel, Gaijin World. Sa mga interested, nandito tayo ngayon sa website ng Agricultural Skill Assessment Test at according sa kanilang website para ikaw ay makapag-exam, ito yung flow ng kanilang test procedure. So, para ito sa mga nasa overseas at mga nasa Japan, you can register at the dedicated application site. So, ito yung website kung saan ka mag-apply. Ilalagay ko sa description box yung link nito para masundan ninyo. Pag kinlik nyo na yung application site, ito yung lalabas na website. So, nasa Prometric kayo. ac.prometricjapan.com at sa bandang baba, pipiliin nyo dyan yung Philippines kung nasa Philippines kayo. And nandito yung mga information about doon sa Agriculture Skill Assessment Test for General Crop Farming at General Livestock Farming. Yung available languages niya ay napakadami guys. So, isa sa mga pinaka-kinakailangan ng mga tao dito or yung mga worker dito sa Japan ngayon, yung may kinalaman sa agriculture. Kaya ganyan kadami yung available languages nila. So, ibig sabihin, open ito sa halos lahat ng mga Asian countries. So, sa nakikita ninyo, hindi lang English, kahit sino pwede mag-apply dyan. Pero, syempre, meron silang eligibility. Dapat at least 17 years old or above ka mag-apply or at least sa atin 18 years old. Then, meron din silang procedure for agriculture skill test. Nandito na yan sa website. Hindi ko na iisa-isahin. Pupuntahan na lang natin. Papakita ko na lang sa inyo yung mga important details na dapat ninyong malaman. So, pagka Prometric ay CBT method ang examination or computer-based testing. So, ang number of questions daw ay 70 questions, including questions not to be scored, used for the purpose of analyzing the percentage of correct answers. At 60 minutes lang yung duration ng exam. Kailan ba ang examination date? Sa bandang baba, nandyan din yung test dates. Kaya sa mga kukuha ng December, ito yung test date for December and next year. So, ayan, papakita natin yung Philippines kasi halo-halo yan. Meron din mga nasa ibang bansa. Ito yung December na schedule. Ayan, merong Philippines, Manila, Makati sa HV de la Costa Street. Meron din sa Mandaluyong, sa Cebu at sa Davao. So, nandyan na yung mga dotted kung saan makikita natin kung anong date available ang exam sa Philippines. Then, meron din silang examination for January next year, 2023. Huwag niyong palagpasin guys kasi hindi all throughout ng December or January ay may examination. May mga specific dates lang dyan na available yung examination for agricultural exam. Sa mga test centers na banggit natin, meron sa Makati, meron din sa Mandaluyong. Nandito yung address nila kaya hindi kayo mahihirapan. Puntahan yung scheduled date ng inyong examination kung kailan kayo magre-register. Kailangan nyo magdala ng mga identification documents like passport, SSID, GSIS, kung ano man yung mga available na meron sa inyo, dalhin nyo. So, puntahan nyo lang itong website na to at nandiyan din yung details paano kayo magbabayad para sa examination ng agriculture test. So, balik tayo dun sa flow. Kanina pinakita natin yung application site. Pagka punta nyo dun sa application site ng Prometric, gagawa kayo ng inyong Prometric ID. So, mag-sign in kayo, gagawa kayo ng Prometric account. Then, select the test venue and date at time, apply for the test. Ayan. And then pay the test, then take the test, then receive the test result from the application site. So ano ba yung mga dapat nyong reviewin kung kayo ay magte-take ng examination for agriculture? So meron silang reference dito na pwede ninyong gamitin. Parang online book na to guys. Kaya maganda guys na ma-download nyo itong Agricultural Skill Assessment Test for General Crop Farming. So dito sa website ng Agriculture Skill Assessment Test, nandito yung mga learning texts. Ayan, meron silang section dyan for learning texts. Pag pinuntahan nyo yan, meron siyang for crop farming, da-download yung PDF file, or meron din siyang pang livestock farming. Yun, meron din siyang separate PDF file. Then, dun sa makukuha ng Nihongo exam, meron din siyang separate reviewer for Nihongo. Ano ba yung mga re-reviewin nyo for crop farming? So, nakalagay dito sa crop farming na PDF file, yung rice cultivation, kung ano yung mga dapat ninyo malaman about general crop farming, health and safety, rice cultivation work. Ayan, nandyan lahat yan guys. Tingnan natin yung mga pages na makikita natin dito. So, nandito yung mga, mabuti nga't may English version. So, talagang I'm sure na makakapasa kayo dito sa examination na to dahil English version yung examination para sa agriculture dito sa Japan. And guys, para kayong magtitake ng biology class kasi merong mga photosynthesis, carbohydrate, pag-aaralan ninyo yung mga pataba, yung mga halaman, yan. So, included yan sa examination. And guys, so meron din silang kasama din sa examination yung paggamit ng mga machine for agriculture, agricultural tools like itong nakikita natin, hand seeder, or yung seeder machine. Very interesting din ito. Wala akong kaalam-alam sa agriculture pero sa nakikita ko, very interesting din talaga na magtanim at paano patubuin yung mga iba't ibang mga fruits, vegetables dito sa Japan. So aside dun sa pinakita nating website kanina, meron pa isang reference na pwede ninyong gamitin para sa inyong pagre-review. Itong agricultural field para sa specified skilled worker support website. So baka makatulong to sa inyo guys. Ilagay ko din tong link na to sa description box kaya i-check ninyo. So nakalagay dyan kung ano yung mga outline, yung mga project nila para sa mga kukuha or papasok dito sa Japan as agriculture worker. So sabi dito, meron silang counseling counters at meron din silang contact number dyan kung meron kayong mga questions, pwede ninyo yan silang tawagan dahil available naman yung kanilang hotline for Japanese, English, and other supported languages. Then meron din silang email address kung meron pa kayo ibang katanungan. Try ninyong kontakin itong email address na nakikita ninyo sa inyong screen ngayon. At meron din siyang mga iba't iba pang mga related information na may kinalaman sa pagiging specified skilled worker dito sa Japan. Kaya I hope itong mga reference na to ay makatulong din sa inyo. So and guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like this video at mag-comment na din kayo at i-share nyo na rin to dun sa mga balak mag-exam related dito sa Agriculture Skill Assessment Test para sa mga specified skilled worker na gustong magtrabaho dito sa Japan. So syempre pag nakapasa kayo dito sa agriculture examination ay pwede na kayong mag-apply for SSW visa. Pero syempre hindi lang SSW exam ang dapat nyong i-take. Kailangan nyo ring mag-take ng JFT exam dahil dalawa yun na requirements para makapag-apply kayo as SSW worker. Ayan guys, again, thank you so much for watching. Kung nakasubscribe ka na, maraming salamat uli sa panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod pang i-upload ng mga videos at sa mga interested sa ibang mga topics namin related sa pamumuhay dito sa Japan. Puntahan nyo ang aming YouTube homepage, i-click nyo yung playlist at dahil marami kaming mga playlist dyan na makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and I will see you on our next video. Huwag niyong kalimutang i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa screen. Bye!